Magandang araw, Ipinilin Marquez po, ang inyong pretty ate sa Ethic Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng Ethic Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng mga bagong software at applications para sa pinaka paraan at lubos mapagkusa ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also our fresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar sharing ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd at EdTech Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Kumusta kayong lahat? Lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral sa unang baita. Narito muli si Tutor Aileen, ang inyong matsayahing guro mula sa Santissima Cruz Elementary School, SDO Laguna. Hello po sa lahat ng ating dear viewers, learners, parents, and teachers. Shout out po sa lahat ng guro dito sa aming distrito. At sa aming principal, Ms. Serena S. Rasco at sa aming district supervisor, Mr. Luis M. Hermina. Magandang tanghali po sa ating lahat. Una natin pumasok si Myrin Layo, si Cynthia, si Johan, si Carl, si Ronali, si Elma. Hello sa inyong lahat. Okay, handa na ba para matuto sa panibagong aralin? Kakantahan muna kayo ni Tutor Hello baby, hello Rosette.

Ngayong araw na ito ay dalawang week ang ating pag-aaralan Mayroon tayong apat na topic, ano? Kaya dear uh, director, uh, ito po ay mukhang magiging matagal para po sa araw na ito Ano po? Sorry na po kaagad Okay, tayo ay nasa quarter 3, week 7 At ang ating pag-aaralan ay pagtukoy o pag-alam sa nawawalang kasunod Na ibinigay o pagsunod sa repeated pattern ano ba yung tinatawag na repeated pattern na yan? Alright, dapat ihanda na natin ang ating lapis at papel, kwaderno at ang ating self-learning module. Humanda sa panonood at pakikinig. Okay, sa ating nakaraang aralin ay natutuhan nyo ang mga hugis na may dalawang dimension. At ito ay ang ano-ano yan? Tatsulok, bilog, parisukat at parihaba. Alright. Next naman ay natutuhan nyo rin ang hugis na may tatlong dimension. Ano-ano ito? Ito ay ang rectangular prism, sphere, cone, cylinder, at ang cube. Okay, yan tama. May mga sumasagot. Naiintindahan pa daw nila. Okay ba yung sound natin? Okay po ba yung audio ni Tutor Eileen? Teka, lakasan ko lang ng konti. Ito Ayan, hello. Medyo okay na po ba? Ayan, okay na po ang ating sounds. Pakicomment nga po ng okay. Ayan, sabi ni Ezek yan. Ezek dyan ay okay na daw, sabi din ni Johan. Salamat mga anak. Okay, so ngayon naman tutungo tayo sa panibagong aradit. Ayan, ito ay kailangan matutuhan nyo ang pagtukoy sa nawawalang kasunod na ibinigay na pattern. Ayan, tayo muna ay magmat tuhan. And tayo ay magmatkwentuhan. Ito ang magkaibigang sina JC at Michi. Ano napansin nyo kay JC? Siya ay malungkot, di ba? Bakit kaya malungkot si JC? Ating alamin. JC, bakit mukhang malungkot ka? Tanong ni Michi kay JC. Sabi naman ni JC, Ah, kasi di ko alam kung ano ang isasagot ko dito. Ibinili kasi ako ni nanay ng math worksheets. Sabi ni nanay, dapat daw ay makumpleto ko itong pattern. Kaso, hindi ko naman alam kung ano ibig sabihin ng pattern. Sabi naman ni Michi, Ah, alam ko yan, JC. Kasi, naituro na sa amin yan ng aming teacher. Sabi ni teacher, ang pattern daw ay isang bagay na paulit-ulit ayon sa karaniwang paraan. Maaari daw itong hugis, kulay, direksyon o bilang na paulit-ulit. Ayan, yung daw pattern ay paulit-ulit. Maaaring hugis, maaaring kulay, maaaring direksyon, o maaari din naman na bilang o number. Sabi naman ni Jaycee, ah, ganun lang pala yun. Ngayon ay alam ko na, madali lang pala yun, Michi. Oo, Jaycee, madali lang yun. Halika, tutulungan kitang sagutan ng worksheets mo. Pero, tingnan mo muna ang aking payong. Ang ganda naman ng payong ni Michi. Ano napansin nyo sa payong ni Michi? Mayroon itong dalawang kulay. Tingnan nyo ha. Ito ay pula, puti, pula, puti, pula uli. Okay, yan ang tinatawag natin na pattern kasi inulit-ulit ang kulay na pula at puti. Yan, sabi naman ni Bichi, tingnan mo rin itong aking medyas na paborito may pattern din ito. Tingnan niya natin kung anong pattern na ginamit. Ito ay mayroong dilaw, berde, dilaw, berde, dilaw, berde na paulit-ulit. So, ibig sabihin yan, yan ay tinatawag din na pattern. Dahil sa pattern, maaari itong maging disenyo. Okay? So, sabi kanina, maaaring ito ay hugis, maaaring ito ay number. Ala, teka, Wait lang ha, lumalabas yung ating sagot. Exit ko lang muna mga anak ha. Okay, tanggalin ko lang yung ating... Nakaano kasi siya, naka-automatic. Wait lang po. Okay, wait lang. Naka-automatic play yung ating video, yung ating PowerPoint. Wait lang po ah. Alright. Okay, lang ha. Hindi talaga pag-live. Okay, exit ko muna mga anak ha. Okay, stop screen sharing muna ako. Tapos tatanggalin ko lang anak yung mga uh, automatic play kasi makikita nyo kaagad ang sagot. Wala na tayong surprise pag ito ay nakita nyo na kaagad. Okay, clear timings, clear narrations. Okay, yan, ready na ulit si Chutra Eileen. Share ko na ang ating screen. All right, tayo ay Okay, ayan, nakita na uli ang screen ni Tutor Arlene. Tayo ay nasa slide. Ayan. Sabi kanina, maaaring ito ay hugis, maaaring number, maaaring direction Okay, di ba? At kapag gumamit tayo ng mga bagay, hugis, direksyon, nagkakaroon ito ng disenyo sa mga bawat bagay. Okay, ngayon naman, Tingnan natin ito mga bata. Ano nakikita nyo? Di ba nakikita nyo ay number. Gumamit dito ng pattern na number. So tingnan natin ito ha. Nakalagay dito ay 1, 3, 5, 7, 9, 11, 12. Okay. 1, ilan ang dinagdag sa 1 para maging 3? Nagdagdag tayo ng dalawa. Tama po ba? Okay, ngayon naman, 3 plus two, naging 5. Ngayon yung 5 dagdagan din natin ng 2 magiging 7. Yung 7 dagdagan natin ng 2 magiging 9. Yung 9 pag dinagdagan ng dalawa magiging 11. Yung 11 dagdagan natin ng dalawa magiging ilan mga bata? Ito ay magiging 13. O yung 13 dagdagan ng dalawa. Gusto ko sa ating learners ko makikita ang tamang sagot. Ayun may nakita na akong tamang sagot. Sabi ni Marialine, sabi ni G, sabi ni Tessie, ni Princess, ni Safania, ni Zepania, ni Roset ni Rosette, ni Ezekiel, ay 15 daw. Tingnan niya natin kung tama ang inyong sagot. Alright, tama ang sagot ng aking mga online learners. Well done mga anak, tama ang inyong sagot. Okay, meron na naman isa ditong pattern. Tingnan niyo to ha. Okay, yan. Ang nakalagay ay 2 3 4 5 6 7 8 Ano kaya ang susunod? Wow, napakadali lang nito. Sunod-sunod lang ang bilang kaya ang susunod sa 8 ay kung ang sagot mo ay 9. Magaling! Tama ang yung sagot. Sino nakakuha ng sagot? Okay, tingnan natin. Ayun, si Johan, si Roxanne, nakuha ang tamang sagot ni Analiza ni Gina, ni Carly Royce. Tama. Okay, next naman. Ayan na, nakita nyo, gumamit tayo kanina ng uh, kulay, ng bagay. Ngayon naman ay ng numero o bilang. Ayan, ngayon, marunong na si JC. Sabi ni Michi, tignan mo ang bracelet ko, JC. Mayroon din itong pattern. Sabi naman ni JC, wow, ano wow, nga, no? At ang ganda ng pattern nito. Sa iyo na lang yung isa, tig-isa tayo, sabi ni Michi. Wow, may friendship bracelet na sila. Ayan. So, napansin nyo ba yung uh, bracelet ni Michi? Mayroon din itong pattern. Kaya gumanda yung kanyang bracelet. Alright? Okay, next. Tingnan naman natin to mga bata. Tingnan ko kung kaya nyo sagutan ito, ha? Wow, may tumubong mga dahon sa sanga. Okay, ito ay tsuk. 4 6 8 10 Ano kaya ang susunod? Okay, okay ba yung audio ni Tutor Irene? Okay ba? Okay, worry ko baka hindi okay yung audio ko eh. <laughs> okay, so 2 4 6 8 10 12 10, ano susunod? Nasabi ko na yung sagot. Ano susunod? Sabi ni Baby ay 12. Ang galing. Ano susunod? 2 4 6 8 10 12 14. sabi ni Marialyn, 12 14 16 tama nag-skip counting tayo by twos o nagdagdag tayo paulit-ulit nang tigda dalawa sa bawat number ang galing ha palakpakan ng inyong mga sarili okay next naman tayo ayan ang ganda naman nito tingnan natin kung ano lalabas ha mayroon tayo Happy face? Heart? Ano kaya yung susunod? Happy face? Heart? Ano kaya yung susunod? Happy face uli. Ano ang tatlong susunod? Okay, kung ang sagot mo ay Heart? Happy face? Heart? Good job! Tama mga anak? Okay, diyan ay gumamit tayo ng mga bagay. Ngayon naman ay gumamit tayo ng kulay naman. Kulay, ha? Tingnan nyo kung anong kulay yung lalabas. Anong kulay ito? Okay, meron tayong green, blue, green, blue ulit. Okay. Nakuha ba ang tamang sagot? Nakita nyo yung pattern? Meron tayong green, blue, green, blue. Okay. Next naman, lagyan natin ito na, ayan, green ulit. Lagyan natin ng direction naman. Direction, no? Meron tayong arrow right, arrow up, arrow left naman. So, ang pattern natin ay arrow right, up, left. Right, up, left. Ano kayang susunod? Sige, tingnan ko sa comment section. Anong susunod? Okay. Ayan. Kung ang sagot mo ay arrow right at arrow up. Great job! Tama ang inyong sagot. Magaling. Palakpakan ang inyong sarili. Ang galing-galing. Ayan. Next naman. Talagang naiintindihan na. Tingnan natin to ha. Green. Yellow. Blue. Green. Yellow. Anong susunod? Blue. Tama. Okay, gumamit tayo ng bagay at kulay. Okay, next. Tingnan naman natin. Hello sa'yo, Berlin Angel. Uy, galingan mo sa test, ha? Okay. Meron tayong boy, girl, boy, girl, boy, girl. Nakuha ba? Ang dali lang, di ba? Okay, bigyan ng happy face ang mga nakakuha ng tamang sagot. Okay, ngayon naman, ihanda na natin ang ating self-learning module para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa. Buksan sa page 33. Tukuhin ang nawawalang kasunod sa ibinigay na pattern sa column A. Hanapin ito sa column B. Isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Wait lang ha, para nag-brown out dito sa amin. Okay, hindi kuryente. Okay, tingnan natin sa column A ito ha. Meron tayong B, C, D, E, blank, G. Ano kayang susunod? Ito ba ay A, F, B, I, C, J. Ano yung tamang sagot? Tingnan natin sa comment section. Ayan, tingnan natin kung sino ang papuha ng tamang sagot. Hello sa iyo, Kristen Altea. Okay, sabi ni Baby Lynn, ni Baby ay letter A, letter F. Tingnan natin kung tama. Okay, at ang tamang sagot ay letter F. Basahin natin. B, C, D, E, F, G. Okay, so sa inyong notebook, ang isusulat nyo ay letter A, ha, hindi letter F. Kasi ang hinihingi ay titik ng tamang sagot. Kailangan marunong tayong sumunod sa panuto, right? Okay, next, number two. Ayan, tandaan nyo pa yung may tatlong dimension ng mga hugis. Okay, meron tayong cube, cylinder, cube, cylinder, black. Ano kaya ang tamang sagot? O, lagyan nyo ng number. Lagyan nyo na ng number 2. Anong sagot nyo sa number 2? Kung ang sagot mo ay letter C, cube, tama ang inyong sagot. Okay, so sa inyong kwaderno, ang isusulat natin ay letter C. Si. Alright? Nakuha ba yung tamang sagot? Madali lang, di ba? Para lang tayong naglalaro. Okay, ito naman. Mga araw sa isang linggo. Lunes, Martes, Patlang, Huwebes. Anong kayang susunod? Lunes, Martes, Patlang, Huwebes. Sabi sa kanta, Linggo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, biyernes, Sabado. Pitong araw, pitong araw, pitong araw sa isang linggo. Nasabi ko na yung sagot. Anong tamang sagot? Tama, si Princess. Letter B, ito ay Miyerkules. Basahin natin ang sabay-sabay. Sumabay kayo kay tutor, ha? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Okay, great job! Good job, Anna and Philip, Jen, Jonah, Leigh, Merly Isaiah, Philip Gray, Mary Ann, tama ang inyong sagot. Okay, next naman tayo, number 4. Okay, sa so column A ang nakalagay ay sabayan niyo ako. 10, 20, 30, blank, 50, 60. Ano kaya ang tamang sagot? Okay, anong inyong sagot? Sabi ni Ronaldis, kanina, okay, sabi ni Baby ay Letter B, sabi ni Rona, ni Marilu, ni Kristen Altea, ni Johan, ni Aileen, I letter B. Alright, tama. Ito ay 40. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, so ang tamang sagot ay letter, ay mali ako, letter B. Alright. Okay, next na tayo. Number 5. Ang bilis ni Tutor Arlene. Oo nga mga anak. Kasi alam nyo, Apat na topic ang ating pag-aaralan ngayong araw. Okay. Next, meron tayong box. Diamond, circle, box. Blank, circle, box. Anong inyong sagot? O, ng number five. Anong tamang sagot? Kung ang sagot mo ay letter C. Tingnan natin. Tama si Rona. Tama rin si Kirk. Tama rin si Marilu, si Christine Altea, si Lay, si Inocencio, ang galing pati na rin si Yuri, Merly at Samantha. Okay, nakuha na ba yon? Para naman sa susunod na gawain, page 32, gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Isulat sa patlang ang nawawalang kasunod na bilang sa pattern kopyahin at sagutan ito sa inyong kwaderno. Okay, ang sabi sa panuto, kokopyahin nyo yan ha. So, kokopyahin nyo yung 1 to 5. Alright, pagka-kopya, sasagutan. Hindi pwedeng sagot lang kasi ang sabi ay kopyahin. Tandaan, kailangan marunong sumunod sa panuto. Kasi alam nyo mga anak, kahit tama yung sagot nyo tapos hindi nyo sinunod ang panuto, considered wrong yon. Ibig sabihin mali pa rin kasi sa unang pagkakataon pa lamang, Malina yung iyong ginawa. So, sunod tayo sa panuto ha. Nakalagay ay 3, 6, 9, blank, blank, 18, 21, 24. Okay, ano kaya ang susunod? Nagdagdag tayo na tatlo o skip counting by 3. So, ang tamang sagot ay 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Okay, nakuha ba ang tamang sagot? Kung nadadalian, pwede niyong balikan ang video na ito sa DepEd EdTech Facebook page. Okay? Next, number two. Ay, kayang-kaya nyo rin to. Sisiw sa inyo to. Nakalagay ay 2, 4, 6, 8, blank, blank, 14, 16. Anong susunod? Nagdagdag tayo ng tigda dalawa o skip counting by two. So, ibig sabihin, ito ay 10, 12. Yan, basahin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, Nakuha ba 19, tamang sagot? Okay. Happy face para sa'yo. Okay. Next. Number three. Ikatatlo. ika Ikalima. ika Ikapito. Ika ika okay. Ano yun? Nagsunod-sunod lang na bilang, di ba? So ano yan? Okay, ang susunod sa ika-anim, syempre ay ika-pito, ika-walo. Alright, nakuha ba? Okay, next natin, number four. Nakalagay ay Hunyo, Hulyo, Patlang, Patlang, Oktubre. Kantahin nga natin yung buwan sa loob ng isang taon. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, oktobre, nobyembre, disyembre, lubi-lubi. Nasabi ko na ang sagot. At ang sagot mo ay agosto at setyembre. Great job! Tama! Okay, next. Number 5 Nakalagay sa 5 ay a-a, a-a, dalawa, b-b-b, tatlo. C, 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 C. Naging apat. So, ano kayang sagot sa susunod nito? Meron na tayong A, meron na tayong B, C. Ang susunod ay letter D. Kanina ay apat. So, ibig sabihin, limang D. D, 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 D. Ano susunod sa D? Siyempre, ito ay E. So, magiging ilan na E? Anim. Okay, tingnan nyo mabuti ha. Baka nalito kayo. Nakalagay dalawang A, tatlong B, apat na C, limang D, anim na E. Alright? Yon ang pattern na ginamit. Okay, next na tayo. Sa gawain A, page 33. Ano natutuhan mo noon tungkol sa repeated Ah, uh, tungkol sa repeated pattern. Yan. So, ito yung maharahil itong natutunan mo dati. Ito ay isang bagay Napaulit-ulit ayon sa karaniwang paraan. Maaaring ito ay hugis, kulay, direksyon o bilang napaulit-ulit. So ngayon, natutunan mo na pwede itong maging hugis, maaaring kulay, maaaring direksyon o bilang napaulit-ulit. Yun ang sinasabi nating pattern na paulitin natin. Sabihin nyo nga, sabay-sabay kayo. Pattern. Paulit-ulit okay, na hugis, bilang, o kaya ay kulay, o kaya ay direksyon. Naintindihan po? Okay, next na tayo. Okay, naintindihan nyo na yun, ha, yung pattern. Kung ano yun nawawala sa pattern. Ngayon naman, panibagong topic na tayo. Yan, nakaisa na tayo. Ito ay pangalawa na. Kasi kailangan natin tapusin. Next week kasi sa ibang schools ay fourth quarter na. Kailangan natin sumabay. Okay, ngayon naman ay matututuhan mo ang pagbuo ng equivalent number expression gamit ang pagdaragdag at pagbabawas. Okay, magdaragdag daw at magbabawas. May napitas na sampung pirasong bayabas si Leo. Walo naman ang napitas na bayabas ni Edwin. Ibinigay ni Leo kay Edwin ang isang pirasong bayabas. right So ito, itong sampung bayabas na to ay napitas ni kanino daw? kay Leo. Tapos ito naman ay nakapitas ng walong bayabas si Ed Win. Okay. Kanino mas maraming napitas? Di ba mas maraming napitas si Leo? Kasi sa kanya ay sampu. Kay Edwin naman ay walo. Ngayon, gusto ni Leo na parehas ang dami ng kanilang bayabas. Kaya naman, ang ginawa niya ay binawasan niya ng isang bayabas, yung kanyang sampung bayabas, kaya naglagay ako dito ng ekis. At ibinigay niya ito kay Edwin. Ayun yung nadagdag na bayabas kay Edwin. Ngayon, ilan na lang ang bayabas ni Leo? Okay. Diba? Siyam na lang ang kanyang bayabas. At ngayon, ilan na ang bayabas ni Edwin? Dahil nadagdagan ito ng isa, ito ay magiging siyam din. Ayan. So, parehas na sila ngayon ng dami ng napitas na bayabas. Ang bait naman ni Leo, di ba? Gusto niya ay pareha sila na dami. Okay, tingnan natin. Ten, binawasan ng isa, ilan? Di ba? Naging nine. Tapos, yung walo, nadagdagan ng isa, naging nine din. Ngayon, sino kaya ang mas maraming napitas na bayabas? Ngayon na si Leo ay may siyam, at si Edwin ay may siyam din na bayabas. Parehas na ba ang bilang ng kanilang bayabas? Opo. Ang tawag natin dyan ay equivalent. Equivalent na lang. Equivalent uh, expression na sila. Ibig sabihin ay magkasing dami. Equal na yung dami ng kanilang bayabas. Naintindihan ba yon? Kagaya nito yan. Okay? Nakalagay dito ay 8 plus 2 equals 10. Ano-ano ba ang equivalent expression ng 8 plus 2 equals 10. Ibig sabihin, pag sinagutan natin itong mga problem dito sa ilalim, yung mga number sentence, ang magiging sagot niya ay 10. Okay, sabayan niyo ako ha. 10 minus 0. Yung 10 daw, bawasan ng wala. Walang ibabawas. Ibig sabihin, 10 pa rin yan. Tama? Okay. 10 bawasan ng 11. O, ilan yon? 10 bawasan ng... Ay, 10 bawasan ng 11. Sorry, sorry. 11, bawasan ng isa. Ito ay 10. 12, bawasan ng dalawa, equals ten. 13 minus 3, equals ten. 14 minus 4, equals 10 na naman. 15 minus 5, equals ilan? 10 ulit. 16 minus 6, equals 10 na naman. 17 minus 7 equals 10 again. Okay, yan ang kanyang equivalent expressions. Pag sinabing equivalent expressions, pare-pareha sila ng sagot. Magkakaiba yung kanilang number, yung kanilang minuend at that yung kanilang magkakaiba ang kanilang minuend at subtrahen, pero ang kanilang difference ay lahat 10. Okay? Sa pagsasama naman, sa pagpa-plus, Uh, magkakaiba yung kanilang addends pero pag pinlas mo, yung sum na makikita mo na makukuha natin ay pare-parehas din. Okay, nabubulol na si tutor. Ayan. Gawain sa pagkatuto bilang isa. O, page 35. Open on page 35. Nakita na ba ang page 35? Okay. Bakit para ang hina ng ano Parang hindi pantay ang kuryente dito sa amin. Sana hindi mawala si teacher sa ating uh, live. Okay. Ayan. Nakalagay sa gawain pagkatuto bilang isa ay 18 minus 7. Okay. 18 minus 7. O 18 minus 7. Ilan yon mga anak? Okay. 18 bawasan ng 7. Anong magiging sagot nyo? Ang sagot ay 11. Di ba? Okay. Yan ang sagot natin dito. Okay. Yun naman. 10 a uh, 11 plus 0. Ang sagot din ay 11. Yan ang sagot para rito. Ibig sabihin, ito ba ay equivalent expression? Opo o hindi po? So kung equivalent expression yan, ang gagawin natin ay isulat sa patlang ang salitang oo kung tama, hindi kung mali. Okay, so ibig sabihin sa number one ay opo. Ito po ay magkaparehas na expression o equivalent expression. Next naman, 11 minus 5, ilan anak? 11 bawasan ng 5. Okay, tingnan niya natin sa comment section. Okay, yan tama kanina si Baby. 11. Yan, sabi ni Eileen, ni opo, opo, opo. Ayan, sabi rin ni si Panya. Gagaling nga, tama ang sagot. Okay, so 11 bawasan natin ng 5. Ah, 11 bawasan natin ng 5, anong sagot? Okay, tingnan niya natin kung may sagot dito. Ayun, sabi ni si Panya ay... 6. Okay. Ngayon naman, 5 4. O sabi ni Rona 6. 5 plus 4, ilan? 9. So, ibig sabihin, ito ba ay equivalent expression? Opo o hindi po? Okay. Sabi ni Christy kanina ay 9. Tama. So, ibig sabihin, hindi ito equivalent expression. Lalagay natin ay hindi. Okay? Next number 3. Nine plus seven. Ilan mga anak? Nine plus seven. Okay, nine plus seven equals? O, ilan? Okay, anong yung sagot? Okay, tingnan natin. O, nine plus seven. Okay, ilan mga anak? Ayun, may sumasagot to. Oh. Nine plus seven equals? Ayun, tama si Royce. Ito ay? 16. Okay, ngayon naman. Seventeen minus two. O, Ilan? 17, bawasan ng 2. Tingnan ko nga sa comment section. Okay. 17, bawasan ng 2 ay 15. Sabi ni ni bibi ni Kristen. Okay, 15. So, ibig sabihin, magkaiba sila ng sagot. Ito ay hindi equivalent expression. Okay? Hindi sila equivalent expression. O ngayon, alam nyo na, dun sa 1 to three, di ba? Ngayon naman, sa 5, 6, 4, 5, kayo naman ang magsasagot. Kaya nyo ba yun? Okay, oh, mamaya, balikan nyo yung module nyo, ha? Ah, para matakil pa natin yung dalawa pa nating lesson. Okay. O, sagutan na yan yung 4, 5, 6. Sabi ni Angelo, kayang-kaya daw niyang sagutan. Okay, page 35. Tukoyin ang equivalent number expression ng bawat pamilang na expression na nasa hanay A, piliin ang tamang equivalent expression sa hanay B. Okay, sulat ang letra ng tamang sagot. Okay, hahanapin daw natin yung equivalent expression. Ibig sabihin, yung pareho ng sagot, yung sagot sa hanay A at yung sagot sa hanay B na magkaparehas. Okay. Tingnan natin sa number 1. 21 bawasan daw ng 10. Ilan? Ang inyo bang sagot ay ilan mga bata? Okay, 21 minus 10, ang sagot ay 11, di ba? Dito hahanap tayo dito ng 11 din ang sagot. Sa kagaya ng 7 plus 4 equals 11. Ibig sabihin, pareha sila ng sagot. Ayan, so ang sagot natin ay letter A. Kagaya ng sabi ni Baby, ni Angel, ni Celine, ni Bri Gabriel, ni Hazel, ni Ezekiel, ni Annalisa, ni Princess, ni Rona, ni Sipanya. Great job mga anak. Tama. Okay, next. Number 2. 17 minus 6, eh, 17 minus 1 equals, anong sagot? 16. O, hanap nga kayo dyan na ang sagot ay 16. Kung ang sagot mo ay E, 9 plus 7 equals 16, tama. So, sa number 2 ay letter E. Alright? Ah, nakuha na? O ngayon naman, sa 3, 4, 5, kayo ang magsasagot. Tingin ko naman, nakuha na, kagaya ni Jill, o. Oh. Tama ang sagot niya. Ni G, ni Hazel, ni Dime, ni Ronalise, ah, ni Baby, ni Evelyn, ni Rona, Great job, mga anak. At si Carl Nigel. Tama. Okay, next na tayo. Masagutan niyo yung hindi nasagutan ni Tutor Arlene, ah? Okay, page 35. Natutuhan ko ngayon tungkol sa pagdaragdag at pagbabawas ay malalaman ang equivalent number expression gamit ang pagdaragdag at pagbabawas. Okay? So, pwede niyong balikan yan ha. Pwede niyong kopyahin yan para sa inyong module. Ayan, nakaraos na tayo sa week 7. Ngayon naman ay week 8. Meron din tayong dalawang topic para sa week 8. Ito ay pagkilala at pagkilala ng mga pattern sa pag-compose. Okay, pag sinabi natin pag-compose, pagsasama. At sa pag ng bilang gamit ang pagdaragdag. Yung pag-decompose naman ay paghihiwalayin natin. Ulitin natin ha, pag sinabi natin pag-compose, pagsasamahin. Pag-decompose, paghihiwalayin. Okay, papakita ko sa inyo ngayon. Okay, tingnan nyo to ha nirigaluhan si Argel ni Kuya JC ng anim na isda. Okay. Nais ilagay ito ni Argel sa dalawa niyang aquarium. Ilan kaya ang isda na ilalagay niya sa bawat aquarium? Ayan, dalawa daw ang kanyang aquarium. Aquarium A at aquarium B. Parehas walang laman, di ba? Nga, nais ilagay dyan ni Argel yung kanyang anim na isda. Tulungan natin siya ha, sa iba't ibang paraan. Okay, una. Solution number 1 Ayan. Naglagay si Argel ng apat na isda sa unang aquarium. At sa pangalawang isda ay dalawa, ay sa pangalawang aquarium ay dalawang isda. Ibig sabihin, 4 plus 2 equals 6. Okay? So, yung 6 ay kanyang idinecompose. Pinaghiwalay niya. Yung isa ay 4, yung isa ay 2. Pag pinagsama ito ay Six, yan ang decomposing, ha? pinaghiwalay. Okay, maaari rin naman ganito. Dalawa sa isang aquarium at apat naman sa isa pang aquarium. So, ibig sabihin, ito ay 2 plus 4 equals 6. O, pinaghiwalay niya yung anim sa dalawa at apat. Alright? Naiintindihan ba? Madali lang yan, mga anak, ha? Okay, next. Ito naman. Ang ginawa niya ay tatlo sa unang aquarium, tatlo uli sa isa pang aquarium. So, ibig sabihin, 3 at saka 3 equals, ilan lahat yon? Anim pa rin, di ba? Okay, ngayon naman ang ginawa ni Argel, ganito kaya gagawin niya? Isang 1 at saka isang 5. Okay, 1 at saka 5, ilan lahat yon? Anim pa rin, di ba? Okay, next naman. Sa ikalima naman, ginawa niya, yung isa ay yung isa ay 5, Yung isa ay nilagyan niya ng five. At yung isa naman nilagyan niya ng isa. Ilan lahat yon Anim pa rin. Okay? At sa isa naman ginawa niya, inilagay niya lahat yung anim doon sa isang aquarium at doon naman sa isang aquarium ay wala. Pagsamahin natin yon Anim plus zero equals anim pa rin. Okay. Kung, pag, kung paghihiwalay niya ito ng equal, magiging ito ay tigilan dapat kung pantay ang hati na gagawin niya. So, dapat ito ay tatlo at saka tatlo. Alright? Naintindihan po? Okay, ngayon naman. Paano ba ginawa ni Argel yun? Ganito yan, mga bata, ha? Di ba, meron siyang anim na isda. Okay. Mag-umpisa tayo sa anim bilang aden. Okay, sulat natin yung six. Bilang aden. Mamaya, gagawin niyo sa isa sa inyong gawain sa pagtatuto. Tapos, Dagdagan natin ng zero. Mag-uumpisa tayo sa 0 6 plus zero equals six pa rin, di ba? Okay, ngayon naman, yung unang addend, bawasan natin ng isa. So, yung six ay magiging five. At yung pangalawang addend, lalagyan natin ng isa. Ladagdagan ng isa. So, ibig sabihin yan ay isa. Five plus one equals six. yan, makikita nyo mga bata. Lahat ng sum, o lahat ng sagot na makukuha natin, dapat ang sagot ay 6. Alright? Okay. 5 uh, minus 1, 4. 1 plus 1, 1 2. Okay, ano sagot? 6 pa rin. Nakuha nyo ba mga anak? O ulitin natin ha. Sa unang adem, magbabawas tayo. Sa pangalawang adem, magdadagdag tayo. Okay, lagyan natin ang simbol. Sa unang addend, magbabawas. Sa ikalawang addend, magdadagdag. Alright? Next. For bawasan natin ng isa, ito ay tatlo. two dagdagan natin ng isa, equals three. Ngayon ay pagsamahin natin. Three plus three equals six. Okay? O kung nahihirapan, pwede niyong balikan uli yung video ni Tutor Eileen, ha? Okay, next naman. So, meron na tayong three. Bawasan uli natin ang isa. Okay, so ang 3 ay magiging 2. Ang 3, dagdagan natin ng isa ay 4. Ilan lahat yan mga anak? Ito ay 6, alright? Next naman. O yung 2, bawasan natin ng 1. Ito ay magiging 1. Yung 4, dagdagan natin ng isa, magiging 5. Okay, 1 plus 5 equals 6, alright? Yung 1, bawasan natin ng isa, magiging 0. At yung 5, dagdagan natin ng isa, magiging 6. At ito ay 6 pa rin. Okay. Nakuha ba ang tamang sagot, mga anak? Great job! Okay. Palakpakan ng inyong mga sarili. Pwede niyong balikan, na kung nalilito pa kayo. Okay. Kagaya rin yan ito. I-decompose uli natin ang 6 na isda. 6 plus 0 equals 6. 5 Plus 1 equals 6. Decomposing yung ginagawa natin, ha? Ah. Pinagkihiwalay natin. 4 plus 2 equals 6. 3 plus 3 equals 6. 2 plus 4 equals 6. 1 plus 5 equals 6. 0 plus 6 equals 6. Alright? Nakuha ba ang tamang sagot? Okay, kunin na natin ang ating self-learning module. Buksan sa pahina 33, uh, 37. Tama ba tayo? Page 37. Suriin mabuti ang mga pattern na nasa column B. Tukuyin ang hindi kabilang sa equivalent expression ng bilang na binigay sa hanay sa column A. Okay. Yan, meron tayo ditong number sa column A. Sa column B naman ay may mga pattern. Alright? So, titingnan natin kung alin ang hindi equivalent niya. Ha? Okay. Number 6. Hahanapin natin kung alin dyan yung mga 6. Okay? 0 plus 6 equals, anong sagot? 6. 1 plus 5 equals 6. 2 plus four, equals 6. 3 plus 3 equals 6. 4 plus 3 equals 7. So, ibig sabihin, yung 4 plus 3 ang hindi kasama. Okay? So, yun ang inyong magiging sagot. Nakuha ba? Okay. Sige nga, para sa letter sa number 2, 18. Sige, sagutan nyo yan mga bata. Kayo naman na magsagot. Tingnan ko kung tama ang inyong sagot. So, ilagay, Hanapin nyo dyan kung alin ang hindi kasama sa equivalent expression. O sige, go, go, go! Shout out muna tayo kay Rainer, kay Leigh, kay Janeline, kay Johan, kay Reina. Okay, nakuha na ba ang tamang sagot? Tingnan ko nga. Okay. Ang sabi ni ni Eileen, ni Anna, ni Evelyn, ni Annalisa, ni Princess, ay 16 plus 3 equals 19. Kaya hindi daw yun ang kasama. Tama, tingnan niya natin. 8 plus, 18 plus 0 equals 18. 17 plus 1 equals 18. 16 plus 3 equals 19. Wow, ang galing. 15 plus 3 equals 18. 14 plus 4 equals 18. Ibig sabihin, ang hindi kasama ay 16 plus 3. Tama. So nakita ko na naintindihan nyo na kung ano ang gagawin sa gawain sa pagkatuto bilang isa. O ngayon naman, sagutan nyo ang number 3, 4, at 5. Okay? Hindi natin natatapos kasi meron pa tayo iba pa. Overtime na tayo mga anak. Okay. So kayo na magsasagot ng 3, 4, 5, at 6. Alright? O, next naman. Ngayon ay maaari mo nang subukang lumikha ng mga pattern sa pamamagitan ng pag-compose at pag-decompose gamit ang mga sumusunod na mga bilang. Okay. Sa unang bilang, meron tayong 12. Okay? Meron tayong 7. Meron tayong 17. Meron tayong 10 at meron tayong 5. Okay? O, ngayon, sagutan natin yung 5. Yung, yung 12, 7, 17, 10 kayo magsasagot, ha? Yung 5 ang ating sasagutan. Alright. Ang sabi ko kanina, kung ano yung binigay na number, yun ang ilalagay natin na unang addend. Okay. So, meron tayong addend na 5. Plus, mag-umpisa daw tayo sa 0 equals 5 plus 0 equals Five. Okay. Five bawasan ng isa equals 4 0 dagdagan ng isa, one. Iba sabi, dag, bawas dagdag. Okay. Four plus one equals five. Four bawasan ng isa equals three. Alright. One dagdagan ng isa equals two. yan so ang sagot ay five pa rin. Three bawasan ng isa ay two. Okay two, dagdagan ng isa ay 3. So, pag pinag-plus natin yan, five pa rin. Two, bawasan ng isa, one. 3 dagdagan ng isa, four. One plus four equals five. One, bawasan ng isa, zero. Four, dagdagan ng isa, five. Okay, so zero plus five equals five. Okay, naintindihan po ba? Ganyan ang gagawin nyo ha, para sa number 12, 7, ten, 17. Alright? Ang nasagutan lang natin ay 5. Okay? Next tayo ay anong natutuhan mo tungkol sa pag-compose at pag-decompose gamit ang pagdaragdag? Yan. Yeah. So noon, ano yung natutunan mo noon? Ito ay isang bilang na maaaring buuin sa iba't ibang kombinasyon na bilang gamit ang pagdaragdag. O ba? Diba? Iba-ibang number combination. Tapos yung sum natin or yung minimum, ah, yung ating uh, difference ay pare-pares pa rin ang sagot. 'Yon ang ating equivalent equation, o equivalent expression. Okay? Next ay natutuhan mo naman ngayon. Okay, so ito yung maaaring nadagdag sa iyong kaalaman na ang isang bilang ay maaaring magkaroon ng dalawa o higit pang pagdaragdag na kombinasyon. Makukuha ang mga kombinasyong ito sa isa nang isang bilang sa pagsunod sa Tularan o pattern sa pagbubuo at paghiwalay. Okay? O ngayon naman, tingnan natin ito. Yan, ito pa isa nating topic. Ang dami nating na napag-aralan pag apat na topics na to. Pagpapakita at paghahanap ng nawawalang bilang sa pagdaragdag at pagbabawas. Okay, tingnan natin to, ha. Tandaan nyo pa yung pamilang na pangungusap? Okay, may nakalagay na N. Ibig sabihin ng N ay unknown number. Yun ang ating hahanaping sagot. Nakalagay ay 8 minus n equals 5. Gamit tayo ngayon ng blank. 8 minus blank, yung n, ginawa kong blank, equals 5. Okay? So, meron tayo ditong 8. Ayan. 8 na lapis. O, ngayon. 8. Bawas, para makuha natin ang tamang sagot, yan, di ba, meron tayong given number na 8 at saka 5. Pwede nating ibawas ang 5 dito sa objects na ito. So, bawasan natin. 1, 2, 3, 4, 5. At ilan ang natira mga anak? May natirang tatlo, di ba? So yan ay i-check natin kung tama tayo. 8, eh, bawasan ng tatlo ay di ba? Okay, so ibig sabihin, tama ang ating sagot. Okay, naiintindihan po. Okay, another example. Okay, another example is n plus 6 equals 10. Okay, ngayon, yung n i-substitute natin ng blank para alam natin kung alin ang nawawala. Blank plus 6 equals 10. Okay, gamit ako ng objects. O, oh, nakain ba kayo ng carrot? Sa panahon ngayon, kailangan-kailangan natin yan para malinaw ang ating mga magagandang mata. Alright. Meron tayong given na 6 at saka 10. Okay, para man natin malaman ang sagot, yung kaunting number, yun ang ating ibawas. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6 six. Okay, may natirang ilan? One, two, three, four. Ibig sabihin, ang, ang nawawalang number ay 4. Tingnan natin kung tama tayo ha. Four plus six equals ten. Ibig sabihin, tama ang ating sagot. Okay, nalilito pa ba? Oh, another example. Okay, ito naman ha. 18 minus n equals n. O, oh, substitute natin ang blank. 18 minus blank equals 10. Okay, so bawas natin yung 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilan ang natira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ang tamang sagot ay 8. I-check natin kung tama. 18 minus 8 equals 10. Okay. Kung ba ang tamang sagot? Okay, palagpakan ang inyong mga sarili. Tamang sagot. Yan, nakikita ko sa comment section. Salamat sa inyong mga pagsagot. Medyo hindi ko nababasa kasi kailangan natin itong tapusin. Okay. Ngayon naman, buksan natin sa page 39. Page 39. Okay, ngayon naman ay page 39. Tukuyin ang nawawalang bilang o value sa isang pamilang na pangusap na nasa hanay A, hanapin ang tamang sagot sa hanay B at isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Yan. Hanapin lang natin yung nawawalang bilang, yung, yung equivalent ng N. Okay. 11 minus 7 equals N. Okay. Ano kaya yon? 11 bawasan ng 7. Okay. Tinan ko nga ang sagot sa ating comment section. Go! 11 minus 7. Ilan ang matitira? Okay. May sagot na tayo. Sabi ni Jersey, ni Evelyn, ni Princess, ni Samantha, ni Esekion, ni, Juliet ni Jillian, at ni Hazel ay letter. Anong tamang sagot? Number? Ah, oh, ilan, ilan? Anong sagot niya? Error ano? O, 11 minus 7. Ilan ang matitira? Ilan ang matitira? Okay, yun. Naantay ko yung mga sagot. Kung tama, meron tayong matitira? Apat. So, ang sagot dito ay letter E. O, sabi sa direction, isulat ang titik ng tamang sagot. Baka ang isulat nyo 4, ha? Okay, so titik. Okay, next. 9, 6 uh, plus N equals 9. Okay, ano sagot? Ilan ang itadagdag sa 6 para maging 9? Go! Sabi ni Alexander, sabi ni Sofia, ni Charles, ay magdaragdag daw tayo ng D, tatlo tama ang inyong sagot. Tama mga anak? Okay, next naman ay uh number 3, 4, 5. Kayo na magsasagot, mga anak, ha? 3, 4, 5. Sagutan nyo na yan. Okay. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Buksan sa pahina 39. Okay. Ibigay ang nawawalang bilang o value ng n. Okay. O. n minus 10 equals 5. O. Pagka minus na ganyan, pwede natin itong pagsamahin. Okay. So, ibig sabihin, 10 dagdagan ng 5, ang sagot ay 15. Okay? 15 minus 10 equals 5. O, ba? Diba? Okay, next naman. 16 minus n equals 10. O, 16, bawasan daw ng patlang. Anong sagot? Okay, ilang ibabawas? Ibig sabihin, yung 16, bawasan mo ng 10, yun ang magiging sagot mo dito. 16 minus 10 equals 6. right O, next. n minus 5 equals 8. O, pag nakita mong ito, nawawalang n, ito ang pagpaplasin mo. 8, plus 5 equals 13. Check natin kung tama. 13 minus 5 equals 8. Okay. So, ibig sabihin, tama ang ating sagot. Alright? Next. Number 4, 5, 6. Kayo na ang magsagot, mga anak ha. Dahil tayo ay overtime na. Okay. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Page 39. Bumili ka daw ng labing dalawang pirasong candy sa tindahan. Napansin mo, yung lima bulok. Bulok na yung candy. Kakainin mo ba yon? Siyempre, hindi ha. Kasi sasakitan siya mo. Pwede kang magkasakit. Aalisin mo ba to? Siyempre naman. So, tingnan natin ano mangyayari. Meron kang 12 na candy o lollipop, binawasan natin ng lima. Ayun nga naman, no? bulok yung lima. Oh. Ayan, tanggalin natin yung lima. Ilan ang matitira? Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na natira. Ibig sabihin, 12 minus 5 equals 7. Okay? O kaya naman, sa pagdaragdag, ito ay magiging 7 plus 5 equals 12. Alright? Yan ang kanyang equivalent. Ayun yung kanyang kabaliktara naman. Okay? Pero ang magiging sagot mo dyan, anak, ay ito. Okay? So, yan ang ating sagot para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Okay? Naintindihan po ba? Alright. Okay, ngayon naman, ito ang ating mga batang may matgaling at matlikhaing kamay. Ayan, siya, si, sila, Liam Matthew 30. Okay, si Samantha at si Liam. Okay, yan ang ating mga may matikhaing kamay. Si Vincent at si Jersey, si Maria Roxette at si Princess Lian. Okay, okay para sa inyong mga picture, pwede kayong mag-upload habang nakikinig kay Tutor Eileen, i-upload dito sa EVK by Teacher Eileen Facebook page o kaya naman i-upload sa inyong Facebook account, lagyan lamang ito ng hashtag na Tutor Eileen. dapat ito ay nakapublic para makita ni Tutor. Okay, mag-subscribe na po sa ating uh, YouTube channel, Teacher Eileen para sa iba pang mga aralin. Okay, magkita-kita rin tayo sa inyong mga telebisyon. Kasama ko si Ma'am Shane para sa Aralin Panlipunan Dalawa tuwing Wednesday at bukas, Sabado, 9.15 to 9.10 ng umaga. Yan, sa iba't ibang channel at ang ating DepEd EdTech uh, itulay ay mapapanood nyo sa DepEd Philippines, DepEd Tayo, DepEd EdTech Unit Facebook page at sa YouTube naman ay sa DepEd EdTech Unit at sa DepEd TV official YouTube channel. Okay? Maging matanong at matiyaga dahil upang ikaw ay maging matusay, matilik at matalino dahil matdali at matsayang matuto kasama ang inyong matsayahing tutor si Tuto Arlie. Magkita-kita ulit tayo sa Wednesday para sa MTV2 at sa susunod ng Friday para sa Mat1. Okay? Maraming salamat sa inyong pakikinig for comments and suggestions. Please email us at edtech at deped.gov.ph. Susunod natin si Tutor Sherwin. Okay, paalam! Asensya na, overtime tayo. Dami nating na lessons. Bye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa lunes mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live Free Online Tutorial Session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Ito Live Tutorial Session sa DepEd EdTech Unit FB Page at Educational Technology Unit Channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines Social Media Accounts. Paalam!